Ayan Iyon o, na. iyon o, iyon o, iyon o. Ayan. Okay, magandang araw mga kagamba. Andito ulit si Happy Man. Masaya na siya ulit. Masaya na siya ulit. Ayan, Parang baliktad ah. bumati ka Happy Man. Parang baliktad eh. Ikaw ang malungkot eh. Ganon? Ay hindi, seryoso lang. Seryoso lang po. Kasi nga, may dinadamdam. Ayun, nagtatae. Nagtatae. Hindi naman pwede sabihin na, natatay ako. Baka mamaya pag nagsalita matalsikan pa si Happy Man. Oo, yun ang masaklap. Ngamoy siya. Naka-helmet naman ako eh. Kaya siya nag-helmet baka matalsikan sa mukha So, ito sa'yo, master. Ayan. Iyan ba yung sinasabi mong kulay ng magagaling na gagamba? Ito. Oh? Ayan. Ayan ha. Tandaan nyo po mga kagagamba, sabi po ni master, magaling po na kulay yung ganyan. Yan. Anong kulay ulit yan? Orange. Orange daw. Magaling. Tingnan natin. Ayan, orange ba yan? Parang mali ang paningin nyo Para pag natalo, hindi pala orange, mali pala. Orange yun eh. Pula pala Orange. Orange ba? Oo. Sige, bahala sila. Yung akin, Oh. dilaw. Ayan. So, tingnan natin. Parang no? brown yata yun sa'yo, di dilaw Kulay dilaw yan, yan. Oh. Parang brown Yung kanya po, kulay orange. Pagkatapos ng laban, magiging kulay puti yan kasi bibilutan na. Yun. Joke lang. Yung kanya. Yan. Sige. Paano? Sige. Fight na. Oo. Para Tingnan natin kung sino yung talagang Kasi, magiging kulay puti. malalaman natin kung Magiging kulay puti. Ayan. ayan na, nabilutan. Ayun na! Ayun na! Oh, Wala pa. nabilutan na. Wala pa eh. Nabilutan na stick. Ayan na. Malit yung akin, Ano yun? Ano yan? Ganyan Ayan. kulay daw ang magaling. Ayan. Kita nyo? Ang galing. Ganyan pala kulay. Ang galing. Ang talunan. Joke Ang lang. galing. Yun na. Yan, sige, okay Ang lang. galing. Okay lang yan. Yan. Wala pa katis, Ibig sabihin, ganitong kulay pala ang magaling at ganon? matapang. Wala na. Nagpapatihulog na. Ay, wala na. Di niya na kaya eh. Yan na. Ayun, oh. Tumalsik. Partida. Tulog pa yung atin. Ganon. Oo, tinan mo. Nanggugulat, Ayan na. Ooh! Hindi niya mapaputi, Ayan, nakatalikod pa yung atin. Wala na. Ayan na. Wala na. Parang puro sipa na lang yung mga gagamba mo, Ano yan, kabayo? Gagamba yan eh. Hindi kayang bilutan. Ayan na, wala na. Talagang ano na. Oh, Ayan oh, nag-aantay na lang yung akin. nagagamot na yun sa'yo. Ano yun, may katis? Wala pang katis! Yung ilong ko lang may katis. Nagtututpik siya Kasi nga, sinisip mo tayo. Gusto ko makagat yung akin para makagat din yung sa'yo. Oh? Mabilutan. Tingnan mo, Tingnan natin. pagka nabilutan, magkakabaliktad yan. Ayun na, binot ayan na. wala Binot pa na. rin. Wala pa rin. Ayun oh, sayang oh. Wala pa rin. Wala na. Mahina na yung sa'yo. Hindi pa yan. Magaling yung kulay na yun Ayan na, tingnan natin. Parang yung pa, ayun. Hindi pala orange yan, pula. Oh? Oo. Nagbago agad? Ayan pula Ayan Orange yan! pula. Tingnan natin. Wala na, stroke na yung sa'yo Oh, Akin nga yung bumibirot sa'yo eh. ayan stroke na nga yung sa'yo Ibig sabihin malakas ang venom mo sa'yo? Sabi ko na sa'yo Ayan ayan, ayan kumikintab Ayan kumikintab yung sa'yo. Naglalaro lang siya. Kumikintab yung... Naglalaro. Kita nyo naman, ang daming bagsak na yung kay Pastor Mendo ha. pero Alam nyo na kung sino. Hindi naman na-stroke. Ano? Naglalaro. Ang dami niyang kagat Naglalaro lang yan. Anong maraming kagat? Naglalaro lang Ang dami yan. niyang kagat. Siya nga magaling eh. Oo. Ayan o, sige, kahit talikod pa yan. Tirahin mo na. Ayan. Partida yan ha. Ayan na. Ayan o, yun o. Sige. Takbo. Wala na, stroke na yung sa'yo. Wala. Takbo yun sa'yo. Anong stroke? Yan o. Naggagamot nga. Albularyo? Bida Albularyo, hindi bida. Pag nangihilot. Yan ka pumunta. Nangihilot. Yan na.
Tingnan natin. Maghihilot pala. Yan, tingnan natin. Ayun! Oh, ano? Wala pa rin. Hindi. Oh, ano? Ano? Talo ka, hindi niya nabilutan Ay, eh. wala. Sabi sa'yo Talo ka, hindi niya nabilutan eh. nag-aantay lang yung akin eh. Ang bagong rules ngayon dito, mananalo ka pag nabilutan yung kalaban mo. Tsaka kung sino yung maraming lagag. Ayun. Ayan oh. Oh. Lumalakad pa yung akin eh. Magaling talaga yung kulay dilaw. Ha? Hindi, pula yung akin. Hindi naman Dilaw talaga orange. magaling. Hindi kulay orange. Ayan o, ayan o, ayan, ayan. Sige nga, pakita mo. Ayan na, bilot na! Bilot na yung kulay orange niya! Yan oh. Bilot na! Yan oh. Bilot na yung orange! Wala. Bilot na! Hindi na bibig. Kumakagat yung akin. Yung orange bilot na! Wala na! Kumakawala Wala na! yung akin. Wala na! Wala na yung orange bilot na! Ha? Ganyan ang gusto kong laban. Yung nabibinutan. Kanila kulay orange ngayon! Ayan. Kulay puti na! Kulay puti! Kulay puti na! Hindi na yung orange! Ibig sabihin, ang totoong magaling kulay dilaw, hindi kulay orange. At parang ngipin mo. O, yan ha. Kulay dilaw. Actually po, itong kalawak natin mga kapi, mga kagagamba, Ano istorya niya? nanalo po yan kay Idol Kahomis. Aha, And then tandang-tanda. nanalo na rin po yun nung una kay Master Mendo at nanalo po ngayon Oh. ulit. Grabe ang gagamba natin, mananalo. Itong gagamba ko na to, yung nabilutan, Pakain. hindi, pang 5 bilot na yan sa kanya. Oo, pero hindi ko natatanggalin yung bilot niya. O, sige. Para, ano muna. Hindi, ganyan talaga yung mga gagamba ko, nagpapabilot talaga. Talagang sobra sa hambol. Kaya sabi ko sa'yo, kailangan mabilutan eh. Kaya Pag hindi pala. mo nabilutan yan, talo ka. So ibig sabihin, nabilutan? Talo ka. Ay, talo ako. Yan. Narinig nyo Ayan, ha, ayan. panalo tayo. Tago mo na yan. Mga kagagamba, mga kapiman, nanalo tayo. Maharap tayo ulit ng kalaban niya, ha? Ha? Orange ulit. Orange, sige. Orange ha. Maliit tong orange ko, ha? Wala ba maliit dyan? Ha? Maliit lang to, eh. Tercera lang siya. Pipilitin ako. Puro ka maliit, malaki yan eh. Tercera lang to. Hindi nyo nahalata, puro malalaki gagamba. Malalaki ang gagamba mo, master. Sige, ano natin yan? Titignan natin yan. Puro magugulang ka gagamba niya. Ayan. Ano yung binubulong mo dyan? Wala, sabi ko, magagaling gagamba mo. O sige, i-ano natin ng ano yan, maliit, yung maliit lang para naman, yung maliit lang ilaban natin. Sigurado to. Mamumuti ito. Yung kanino? Yung mabibilo. Akala ko. Eto. Yan akin. Ayan, oh. Ayan, kulay pula. Ayan, oh, nagpururot pa, oh. Sa'yo talaga yan. Ayan, oh. Parang ako nagpururot. Kaya lagi tahimik eh, no? Eh, pag nagsalita, baka matalsikan ka eh. Kaya nag-helmet si Happy Kaya Man. nga eh. At saka nababahuan na siya ka isang araw. Kaya nag-helmet ako eh. Panay pururot. So yan, yung atin po, ayan. Yan. Ganyan po kalit yung atin. Maliit ba? Ayan o, yan. Para pagka natalo, maliit kasi. Kulay team sa atin, kulay team sa atin, Ayan, mga ayan. kahapi man, mga kagagamba. Ayan, tandaan nyo akin ha. Ayan. Sige, Okay. fight na. Sige, Ah. tingnan natin kung anong kulay yung magaling. Humarap ka. Huwag na, pabayaan mo Humarap na. ka. Ayun! Ayun na! Humarap ka. Binilutan na. Humarap ka. Oh, ganyan, dapat ganyan ang gagamba. Dapat ganyan, wala nang kung ano-anong sali-salita. Nag-lips to lips sila. Oh. Ganyan ang gagamba dapat, wala nang pasipa-sipa kung ano-ano. Wala na. Kung titignan nyo, talagang nakatihaya na lang. Nag-lips to lips Hindi sila. na gumalaw. Kaya wala, hindi Ah. kaya kasi maliit yung atin. Ayun. Ayan na, bagsak na sa atin. Wala na, Hindi hindi na pwede. Talagang hindi na gumalaw. Oo. Pagka tihaya niya, wala na. Wala na. Hindi Ipakita pwede. mo Wala nga. na, hindi pwede. Hindi pwede ipakita, makagalit si Ito. Oo, Ayan o. kaya na. Gagamba, tandaan nyo itong gagamba ko, baka may ibenta ko, ulit, may sama ko ulit sa deliver to. Magaling na yan. Magaling Kasi na to. magaling. Magaling oh. Magaling. Isa pa ulit. So, all one ang ano namin. All one ba? All one. Parang 2-0 yata eh. Hindi, all one. Nanalo All one ako. ba? Nanalo ka ba kanina? Oo. Nga pala. Ayan, mga kagagamba, inilabas niyo akin, maliit lang to. Maliit lang. Kabaliktaran. Ayan oh. Mais siya, mais. Maliit nga. Oh. Ito ang maliit. Ayun o. Ayan. Tingnan natin. Fight na. Oo. Huwag na natin patagalin to. Oo. Baka
Abutin pa tayo ng siyam-siyam dito. Wow, grabe, ang liit nga ng sayo. Ah, Pero lalaban sa akin yan, lalaban yan para mabilutan. Huwag mo na pati talikuran. Napatalikuran mo na Ano lang. ba, magaling yung sayo? Hindi naman lumalaban ang patalikod yan eh. Ah, ganun. Oo, sisipa ba yung patalikod? Wala namang problema. Kahit humarap yan eh. Ganon? Mabibilutan pa rin yan. Ganon. Tingnan nyo mga kagamba, mabibinutan daw. Joke lang yun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun na, wala pa. Oh, wala pa. Ayun na. Ayun na. Ayun, oh. Ayun na. Ayun na. Oh. Matulog ka lang. Nag-lip strips. Wala pa. Wala pa. Nag-harapan lang pala. Halatang sanay ka sa lips-lips ha. Mas Hindi. Ayan, nakatalikod yung kanya. Tirahin mo na. wag. Ayan na, tirahin mo. Hindi ko na babalik ta rin yan. Yun, oh. Pati hulog ka agad. Wala na. Malamya ito. Malamya. Hindi ito main event. Tingnan natin. Oh. Sipa-sipa na lang to. Wala. Red horse. Tingnan natin. Isipin mo, di pa nakakalabit, nagpatihulog na. Ano yun? Bakla. Ayan na. Wala, oh. Hindi, pinagbibigyan lang yung Ganon? Pinagbibigyan lang. Bida itong sa'yo. Hindi naman. Pinagbibigyan lang. Ah, Humble lang talaga yung gagamba ko. ganon ba? Sabi nga, bilog ang bola. Hindi, talagang duwag lang talaga yan. Bilog nga daw ang bola eh. Kasi nga, takbo ng takbo eh. Ayun oh. Oh. Talo itong akin, hindi niya mabilutan eh. Oh, wala. Pag hindi mo nabilutan yan. Tinalon talaga niya, tinalon niya eh. Tinalon niya. Yun oh. Galing ng akin, tamakbo. Magaling tumakbo. Yun oh. Lalaban ng ano yan. Lalaban ng katisan yan. Pero kung laglagan ng laban, panalo sa atin. Panalo na yun sa'yo. Ayun oh. Puro laglag eh. Oo. Wala. Pag hindi nabilutan yan. Talo mo. Oo. Ayun ang Yan. usapan. Italikod mo. Yan. Italikod. Puro kalabit lang naman tao to. Nanananching. Ayan na. Iyon o. Mga kanya kababagsik mga gagamba. Sumasapot sila parehas o. Hindi kaya. Sila o. Yun, nakatisan yung akin. Hindi niya kaya yung akin. Mga balot-balot na yan. Para silang mahina. Talagang lumaban sa akin talaga. Ayan o. Lumaban talaga ng ano sa akin eh no. May katis. Yung kanya. Lumaban siya ngipin sa ngipin no. Na-stroke din yung akin. Stroke yung kanya. Na-stroke din. Wala na. Nagsasapot siya sa wala sa sarili. Sinasaputan yung hangin. Wala na. Wala Stroke. ito na ano yung akin na amnesia. Parehas stroke. Pero yung sa kanya hindi na gumalaw Nag-aantay lang yan, nagalawin. Baka mabilutan pa sa'yo. Bago magalaw pa sa kanya. Wala na, sasaputan na yan Okay. Kinain na nga eh. Paano kinain? Hindi nga Yung kumagat. sa'yo patay na kasi na-stroke na eh. Wala, hindi nga kumagat eh. Kinagat na sa paa. Wala nga eh. Ayan Ayan o. Walang kagat. Kinagat na sa paa Tignan natin. Ay yung akin may amnesia, sinasaputan niya yung hangin. Wala nga eh. Kita-kita nila, hindi kumakagat eh. Ayan o. Kinagat na paa. Walang kagat. Ayan Walang kagat. Hindi pa makagat, napakahina na nga eh. Wala na, hindi na kaya. So, paano? Ayan mga kagamba, kitang-kita nyo naman kung sinong kumagat. Walang kagat. Ayan o, kita-kita. Walang kagat. Walang kagat. Tingnan nyo naman yung stroke. Walang kagat. Walang kagat. Gumagalaw yung akin, Yung sa kanya, bilangan nyo ng 10, hindi na gumagalaw. Wala na. Wala nanalo. Sige, bigyan na natin yung panalo kay Master Mito. Humble nga yung atin. Hindi, tsaka malit daw yung kanya kay natalo. Wala, magaling yung gagamba ni Master Mito. Okay, so yun lang mga kagamba. Sana nasiyahan kayo sa pinakita naming laro ngayong araw na to. At sana, suportahan nyo yung mga nakasimangot dyan. Hindi, actually po, ano lang po namin yun, palabas lang po namin yun kasi nga, feeling namin, artista po kami. Hindi, at saka lagi na lang kasing tawanan ng tao, daldalan ng daldalan eh. Para may iba naman po, Pwede naman pala hindi magdadaldal. yung tahimik lang, Oo, tapos yung naka-helmet, pwede. pwede pala yun. Susunod mag-helmet na nga tayo parehas. Ayun, tama. Para mas mainam siguro. Hindi tayo masaputan. So, Sorry po, medyo sinisipon po tayo. ayun, yung ilong ni Happy Man, nangamatis na. Kaya nga eh. Puso po sipon ngayon kasi ulan na ulan. Nasingkot niya yung isang gagamba. Dalawang gagamba. Ayun. So yun, maraming salamat po sa inyo mga kagamba, mga kapiman.
Thank you at lagi po kayo nandyan, sumusubaybay at nagsusupport po sa amin at bati. hindi po kayo nagsasawa. Maraming salamat po sa inyo lahat. Batiin mo yung mga kagagamba natin, mga ka-vloggers natin yan. Ayun, so shoutout po sa lahat po ng mga idol po natin. Si Idol Gagambino, si Ayun. Idol Ryan DC Mandaragit, Ayun. si Idol James Official, Ayun. Kabugox, Mm. Dixie Spidey, Saldi TV, Mm. Gala Myers, Kasungkab TV, Gagambinoy, Albea. Albea, Mm. si Kahomis, si Idol Jason Webb, si Gagamba ang Pogi, si Canegro, Mm. si Batang 90s, Yun. si Alvin Recto, Mm. sino pa ba? Si Wala na. Yung mauna iba eh. hindi pa. So, yun, no? Sa lahat po ng mga gagamba vloggers po, thank you po at lagi po ay nagsusubaybay at nagsusupport po sa amin at wala naman tayo ibang gagawin kundi magsuportahan po tayo sa isa't isa. Ayan yun. Mag-iisip pa kami ng ibang content na kayo parang Sige, para tayo, tuloy-tuloy. kayo masiyahan. Yun pong ginagawa po namin at nag-iisip po kami na para po patuloy po kayo namin mapasaya. Yun. So, yun. Nag-iisip kami kahit walang isip. Yun. So, Ano ginagawa mo? paalam tayo. Baka Sino abutin, nagsabi? O nga. abutin pa tayo siyam-siyam dito. Siyam-siyam. Bakit siyam-siyam? Di pa pwedeng 10-10? Pwede rin. Mas matagal yun. Siyam-siyam ba? Siyam-siyam. Pwedeng 10-10 naman eh. Kasi nga, ang dami natin laban eh. Kaya nga. Ayaw ko ba, bakit ginagamit lagi siya? Pwede naman 10. Minsan, kulang-kulang. Oo. Wala bang sobra-sobra? Tapos, lagi naghahabol ng oras. Pwede namang Oras ang maghabol. oras ang hinahabol siya Grabe, ng ang oras. dami. Parang, ang gulo din minsan. Oh. Oo. Sinabing pure gold. Hindi naman pure gold. Pure, ano naman, green. Tapos, malapit na ang Pasko, Santa Claus daw. Parang naging Santa yung Oo. lalaki. Santa Claus dapat. Sinasabing corn beef, wala namang corn. Sinasabing hotdog, wala namang dog. Kaya nga, ang daming kalokohan to, fire exit daw. Paano lalabas ang tao doon? Fire exit nga, labasan ng apoy yun eh. Tapos, tinatawag nila yung boxing, ring daw yun. Oo. Hindi naman bilog yun. Hindi namin, kudrado naman yun. Yes. Ito, tawag din na paleta. Oo. Pwedeng gawing ring, hindi naman ito bilog. Oo, hindi naman yun, diretso naman. Diretso. Ang dami yung kalokohan talaga. Ang gulo. Oo. Tapos, pupunta ka sa Mercury. Hindi naman Mercury yun. Nasa air tayo. Magulo. Oo. Parang kami dalawa magulo. Joke lang po. Sabi nila, fireman. Di lalo lumaki apoy nung dumating. Ayun nga. Dapat waterman. Ang gulo no, dahil Oo, magulo. Sabi nila, fire truck. Ba't lumaki apoy? Dumating yung fire truck eh. May dalang apoy Kaya sigurado. nga, Fire pati truck kami, eh. gulong-gulong na rin talaga eh. dapat Totoo lang yun, dapat yun, hindi fire truck tawag doon. Water truck. Pwede. Maraming magulo talaga. Bukod sa aming dalawa, marami pang magulo talaga. Magulo talaga yung iba dyan na naglilikha lang ng mga salita na hindi naiintindihan. Totoo yun. Oo. Kaya yun mga kagamba, intindihin nyo mabuti pag may sinasabi. Oo. Kaya kahit po magulo po kami, please, lagi niyo po kami susuportahan at lagi po kami nandito para pasayahin po kayo. At dun po sa mga negative comment po, thank you po sa inyong lahat kasi kahit po negative comment po kayo, nanood po kayo sa At amin. least nanonood kayo. So wala po kaming ibang Mahal hangarin namin o kayo. gawin po, kundi po pasayahin na po kayo. Ngayon po kung may mga negative comment po kayo, tatanggapin po namin yan. Malugod naming tatanggapin. Yes. Lahat ng comment, bad man o good, at least pinapanood nyo po kami. Yes, At ano nyo po yun sa inyo po yan. Suportan nyo pa rin kami. Yan. Marami pong salamat. Yan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, Thank you and God bless po. okay. Bye-bye. Bye-bye.